Grabe mo. Ito maganda. Maganda. Lasing ka dito nagpuputar-putar na pagpalag-pulag ka dyan. Stop! Itong dagat nga tayo eh. Itong dagat. Ano po yung checkpoint? Ganun ba? Ano yan? Ano yung checkpoint? Hanapin ko yung papel. Kapot-pot yung mga madadaanan natin mamaya. Madaanan natin dito, paakyat pababa. Tignan nyo po na maayos mga kapot-pot. Naghanap po kami ng kainan dito kasi wala pa kaming kain. Sabi nila masarap na yung mga pagkain dito eh. Sabi ng pagka dito kainan. Kasi gutom na rin ako eh. Gutom na rin! Pati ang kainan dito! Gutom na rin! Kain hubot. Pero kainan dito. Gutom na yan. Nagpapalabas dyan na yan. Oh. Gutom na yan eh. Oh, kapag na po. Kapag na naman. Ganyan ba? Kapot-kapot dito na kami ngayon. Pauwi na ng Maynila. Kagabi pa kami nagbabiyahe dito. Wala pa kaming kain. Hanap kami na kainan dito. Gutom na, gutom. Yan po, paakyat na po kami oh. Oh. Paakyat na po kami, pauwi na Maynila. Hindi pa po kami nagbiyahe papunta dito. Hindi na kami nakakawi. May laman na po yung truck namin, may laman. Yung truck namin, may laman na ngayon, may laman. Hindi na papunta kami dito, galing Maynila, walang laman po. So, yan po, oh, ganda oh. Nawala ang signal ng GPS. Nagbibilag ng palay. Mamaya may daanan tayong kainan dito. Kain tayo. Wala pa kaming ligo-ligo. Hindi po kami maliligo. Wala ka pong ligo-ligo to. Wala nang toothbrush. Naiipon na yung mga ano sa ngipin namin. Oh, yan o, papaba na naman. Yun. Yan, bakit na naman yan. Yan na naman. Mababa pa rin. Kargado po kami ngayon. Kargado ano yun? Oh, labanan pala. Labahan. Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na. Traffic. Sa Maynila, Diyos ko. Traffic. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya Malabas na. na yan kasi gutom na daw. Pasensya na.
Papalayan ko lahat yan. Uy! Pulutan ka, pag mapapagitna ka. Eh, mga bukuhan ko yan, no? Yan, mga buko ko yan. Kasama ka palagi. Lalagay labi mo sa akin may sasagi. Lahat ng nakikita ko. Lahat yan na nakikita nyo. Buko ko yan. Lupa ko yan. Tingnan na to, pinagawa ko to. Kaya sinorbe ko. Ayan o. Ay, sweet. Wow, sana all. Kapag wala pa kami makita ng kainan dito. Kapag na po yung painansin ko, kailangan na pong kumain. Bawa naman. Pati yung driver. Sali na rin driver dyan. Hindi na pautot ng utot yan. Sabi na, babaw ng utot ng painansin ko. Kanina pa ako nagugutom, gututan ako, nawawala yung gutom ko. Bao, ano ang isang gabi hindi kumain yan eh. Oras na, mag-alaw na. Ay, walang magaan. Maliit na yung dyan eh, kabutbut, no? Maliit na yung dyan eh, kabutbut. Gusto. Mag-init pa dito. Hindi kami pwede mag-fireman kasi ano eh. Walang pagkasal dito, ano kami ng gas. Kailanganin siya may sa gas. Yun o, akit na naman o. Gusto ko nang sabihin mo, mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na. Hindi ko lang at ako rin ay pasensya. Sabihin ko, hindi ko rin kaya na mag-isa. Baka mapahiya, o baka mawala, kapag inamin ko pa, Hapon, kaya galing kami ng pasensya shopping. na. Ay, nang ba yan? Hapon, galing kami ng shopping. Tapos may shopping, diretso dito sa baler. Baler kami sa baler. Ayun, pauwi na naman kami ng Maynila. Magdadrop naman kami sa Sampaloc, Maynila. Kainan ba? Kainan dito, kabutbut. Ah! Gutom na! Kuha mo na ng dahon, kainin mo muna yun. Panlaman dyan. Nagsasahin sila oh. There goes my night. Swerte ko. You are the reason that I'm still breathing. Sarap yung truck namin kasi overloaded. Climb every mountain and swim every ocean Yung ilalim namin. just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Warning. There goes my hand shaking, and you are the reason. My heart keeps Pero gawin mo, beating. bababa oh. I need you now. Kaya natin ko, inaantok na yan. If I could Yan, oh. turn back Yan. the Huwag clock nang dadaan na to make namin. sure the Huwag na. light faded dark, I'd spend every hour of every day keeping you safe. Wala, kabutbut, kabutbut. Climb every mountain, swim every ocean, just to
ba nga tao? to be with you Nakabot-bot oh. and fix what I've done. Nauunahanan lang ng ano eh oh. To see Napagod na Yan ang bundok. puso ko na magmahal. Masasaktan lang naman ako. Bakit ba kailangan pa Pasalubong ng bayan. sa maling tao mapunta? Ngayon takot na akong Kami makatakbo ng mabilis kasi namin kami. paglaruan, hindi nakikinig, kaya nasasaktan. Ngayon natapon na Kabut-kabut. anong bang kamali ang aking nagawa? Mga pagkukulang na hindi ko maintindihan kung ano ang naging rason. Binigay ko na ang lahat, ngunit bakit ka ganon? Sadyang tama, bakit sa aking puso Nakakatay ako na ewan na nagigilitong. siguro ay di na muli na kung ibig pa. Dahil nga ako ngayon ay napagod na. Hindi ko sinasabi rito kung may nakakasabit kong yung gilid. Masasaktan na naman ako. Bakit ba kailangan pa sa maling tao mapunta? Ngayon takot na ako. Pasan. Yan lang. Yan. Wala eh. Nandiyan ka pala pre. Bakit sa maling tao ka lagi na pupunta? Sana di ko na lang pala nakilala siya. Sana hindi ako ngayon Mudot ka puta! Ay, ako pa yun. Ano mo? Nagkagay mo yung technique. Yung secret na. Secret na secret yung pagluto. Talang ano, walang kayo. Sino kayo na no? ulan init, nandyan talaga sila, you know? Yan po, mga ano, mga... Ay,